AMA Computer Learning Center, Naga City. Nauri, bibilangan na ko. Ay, nakus yun. Bibilangan ko. Nakiling niya ako. Binabot ko na nilolong ko ba? Ito, sukod pinulong. Ito na yung sukod. Hindi ako nagpapilisan ko bilhin. Kapapinansir. Amo, pag pinagapang ngayon sila. Makagapang. Normal talaga yan. Makagapang ng tumanay. Ano nga yung nagbayad na Hindi pinagapang. Binabilang ka na. bilangan ko nito na Ay, kung nakapunan ng paligin mo na. Kabangaan na kaya sa kung nakapunan na lang. Robot na siya na lang. 13. Makinabot ako lang. Bahan ko. Papalinya na lang. Kaya mo. Kaya mo na ulo.
Uy, 10% ako dyan. Guys. Thank you very much. Entry number 13, AMA Computer Learning Center, Naga City.